Morning, good morning. Wala na, video nga lang on the way para katras ka na. On the way home na lang. Ay, may bit-bit. Ay, naku. Comprano pa. Para shitty. Yung Robinsons, oh. Robinsons Harrow. Nakatawa. Early pa eh. Maraming morning exercise ta. Looking to. Oh, shit. Bastos. Wala maipot. Shortcut, bisa pa bakaw. Shortcut pa bakaw. Road ka maagi. Ang shortcut na ito. Way pa puli. Look guys, sorry ang ang taytay. Pakadto na papuli. Panawagan na kay Sir Bongbong Pwede mo yung mapakayo. Ay, kakahapo. Sir Bongbong. Ipakayo man yung diri ang taytay diri yung way sa bakhaw. Para hindi na mayawan ng mga estudyante. Delikado na gido. Yan. Nalatay-latay tadi. Salug-salugan ni. Oh my God. Madanglog. Nahapo. Kita nyo. Na siya. Bigyan kayo ang kaytay. Char. Haring sa bisinti sa bakaw. Walking ito pasulod. Okay. Wala naman nag-ulan. Gapo nag-ulan. Gabing ulan. Natawa bala. Basa dyan po ng dalan. Pasulod sa bakaw. Shortcut sa Robinsons. Ay, Robinson. Putlik yan. Nagtid ko na ako niya. Putlik yan. Hindi na yan kanimalyo. Anyway, shortcut. Kaya diri kami gaagi ni Gwen. Para makasakay haro si Pio. Ay, layo lakton. Pero sige lang. Basta direct lang ko maniwang. Char. Ito aga-aga ko mo ni adlaw daw ako lakat at iniwang lagi ko ni. Hello guys, good morning. Good morning. Way sa naton pakadto sa balay. Antes kami makakadto sa Mapuli sa Chico Street. Diyos ko, amo nang agyan na mo nanay. Pero pwede siya masakay sikad. Kaso, pag panalabot sa taytay, manaog ka magyapon. Pag magwanto-wanto. Pliti ka magyapon.
Anong wait? Pabakhaw. Di ba? Kalapat ang bakhaw. God. Kung masakay kami tricycle halin sa Tico Street, 50 ang bayad. Dua kami ni Gwen, 50. Isang ginimo naman, ginalakat lang namon niya. Para haro si Pio lang ang musakyan. Nakin mo 50 plus 20. Tutan yung bayaran mo. Magasto. Araw-araw. Yung araw-araw ang klase. Puto tikoy ka. Wala kita car. So, ang ato nga car, papawis, wakaton. Amo ni aton car, ang tiil taho. Our tiil is our car. Char. Uy, na ta sa ano? Maliko na ta sa Chico Street. Amo ni sa ang Chico Street na din way. Araw tayo mainting dasi mama. Chico Street na way. Way sa balay ni Gwen. Oh my God. Hindi pa man ko tayo gusto magpuli. Galing kami obligasyon ta. May ginabibisita nga malam sa bungkag nga bata. Oh my God. The balay is so nice. Oh. Someday mapatindog mo ko na. The balay is so nice. Charot. Look at that. Oh. Mas may karta ka. Lasig lang. Oh. So nice ang balay. Ano, may lang may kwarta ka lang, no? Obra ka na yun. Dasig lang. O, ayan, no? May building man, di ganit nga bago. Mayaman ang mga taga, ano? Mayaman ang mga taga Bakhaw. May pinakayo sila. Kami lang din taga Dohers, char. Ngayon tawa mga balay diri kasi dalag po. Yun may mga car pa na ha. Wait lang. Ay, ako. 7 minutes na ba? Ligya na yan. Ako. Imo tanan? Hindi ah. Alis na na. Oh, laswa. Ito niya. Ano pang ras? Latik. Oh. Madara, di mo latik. Tanda sa pili. Di mo latik ka. Para may bulang mata yan. May bulos sa mata ko. Aga ka pa kron. Kaya rin na to eh. Makata. Nilaga ni Mother, oh. Ito man na ito? 50,000. Sige, Mother. Kaya gumagado. Isa ka serve. Dali lang gid guys ha, mabakal ko na kidoging gutom ako sang lakat. Kidoging gutom sang lakat. Namin namin masakon ko aga kay exercise ko gawa man malas ako. Sila na to ganun. Wala kang mother ano? Ano tawag na ganyan? Ginamot. Ay, puti! Makakaman ba lahat, Sarah? Ensalada, ano ensalada? Ayan. Ano na nango ginamot? Ginamot. Klaro ate. Arya pila niyo? 30. Sige ma, bakal ko dito gana ko karon. Karon nubusan ako. Pila na to mother man? Nga matite. Di po tari kalbot. Parani amo mas lapit sa buli. Wala ka sildo. Ikaw iloy ko man. Big time mama mo na karo mo ning maulang kwartada. Nakita na nablos sa kwarta. Digado. Pila mother? 100. 100 ka lang. Mo tama. Ay bigyan mo motor ka na yo. Kwarta, bigay ka. Okay. Nakabakal ako sa sudan ka. Look at this oh. Yan, sudan. Maluto ka pa. So, baka lang ako. Kaya namahaw kami. Ang bana ko nga gwapo.
Awayon niya kung awayon. Pero ay sa kansindi sa ako na ginobra. Ang sindihan niya naguro halin sa aga. Bilang sa aga bala. Magbugtaw ko bala kay i-live ko na dayon para makita niya kung anong katrabahoso mga nanay. Isa, sala mo pa. Ay, ambot na lang. Ang nanay, 24/7. Bugtaw. Maski nung gusto mo pahuway, di ka kapahuway. Hindi nila. So, papoy. So, daan ka ng hina. Pero at least, hindi ako mabulayan. Ito. Good morning. Sudan, totoo? Gama, bakal ko na pandila. Gwapo mo tari, bukol. Gila ka. Pila na gani ka? 20? Gaya mo ko ba? Tita, aga pa ko nagdulong sa sanana ko. Bugat-bugat, dalaya, pinanlam sa dulong. Kung yung cellphone nila nga posta, full memory, Okay. full. Full na po siningon, full na gidi. Ay, dugay-dugay ko Delete mo sa memory, sa full storage. Phone storage mo to. story. Sa storage na ang may gutok. Hariga oh. Ay na, si tita oh. Ay, hindi, nagalay mo na. Subong na, hindi na ito mabakal mo. Ay, ako sugataan. Init pa na ga. Namin hindi naman nagbakal. Ay, Sabi ko mo. Hindi nakakaliwat na ako. Itong tubig, kasala ko madudla. Never na gusto. Hindi na batasan ko yan. Ang buto hindi ga. Plain lang ga. Hindi ka nasunda-sunda akong bigla. Ang takot namin. Sige lang, mag kagina pa kung duway mo ginapudyot, diyo. Ha? Bakal na, diyo. Tulok mo pa. Kaya tampok na ako sa dato. Thanks. Ayun. Yun. Okay. Go home. Tulong ko pang iban. Wait lang ha. Steady na. Oh, hiwaki ka na naman ay. Kaya mo? Ha? Matumba ka gani ha? Matumba ka naman ha? Lantayan, tagahiwaki naman. Di ka gin mag-ilis ka short mo? Sabay, ina di mga libuson mo dahil. Ano na danay, hindi na kami kawawaki dahil kung maghurog pa at mga karoon. Di pa ngita ka ligas ang iyo mga balda. Di na yun na yun. Mama,
laki na katindog na tuhong ba? Dito makadtunay. Ay. Ay mo no ka ba na? Kung photo wala ano, pulukuan no? Hindi ka naman makadto. Kung photo sa pulukuan kay pagdala na ka sa TV. Kungko kay karon lo, turun pa asin karon. Kungko to. Gani inay ka prong imo nga tiil na yo kung maanhan mo pa. Ano pa dito magtingin? Oh, sige, practice. Kaya mo sa tiil mo. Okay kungko. Negros Oriental, all levels, public and private, Pang-Juyog. Hindi kaya mag-ubay sa imo yung All niya. levels, public and private, Hindi kaya mag-uba. Lakad, Ha? Lota, City, May imo nga ano na eh. Oriental, Yung all panghiya. levels, public and Kailan private. pang ila dali puti pangsok ka na mo. Ang klase sa mga pribado at pampublikong paaralan, mula preschool hanggang senior high school, sa lungsod ng Naga, dyan sa Camarines Sur. Wala namang pasok mula kindergarten hanggang senior high school sa mga pampublikong pribadong paaralan sa Murcia, Negros Occidental. Samantala mga kapuso, yung mga biyaheng Bicol na bus, posible masuspindi daw dahil naku, pagpira rin. Nagdagdag na naman ang timing ito. Pagpira rin ang bagyo. Diyan pa, dahil sa pagtao ng bagyo. Dahil po sa LTFRB. Panalang gatos. Pasok ka na. Pinayuhan na ng Land Transportation Fund Siting and Regulatory Board o LTFRB ang mga pasahero na manatiling mag-antabay sa mga impormasyon kaugnay sa bagyong Paeng. Partikular ang mga biyahe patungo sa alis sa Bigubigon at patawid pa ng Samar. Ayon sa LTFRB, malaki kasi ang posibilidad na masuspindi ang biyahe ng mga pasahero pa uwi sa kanilang probinsya, lalo na ang mga patawid ng dagat. Sa kasalukuyan kasi meron nang nakatakas na babala ng bagyo sa Northern Samar at Eastern Samar. Posibleng magsuspindi ng biyahe ang LTFRB patungo ng Bicol upang hindi maipit ang mga pasahero. Dahil dito patuloy nila silang nakamonitor sa dalang ng bagyo upang kaagad na maabisuhan ang mga pasahero. Habang lumalapit sa siyang pagpipain ay magdadala ito na mga pagulan sa bahagi ng Bicol Region. Ako sa lagat sa Joey sa Paradyo DGWB, dapat ito. Super DGWB! Mao ka na? Mao ka? Sa pagsama ng Commission 6.4 na lintol sa lubigan ng Abra sa panayam ng Super Radio DGWB, sinabi ng Abra Vice Governor Joy Bermos na karamihan naman sa mga nasaktan ay nagtago lamang ng mga galos at nakauwi na sa kanilang bahay matapos lakatan ng baon ng lunas. Uwi na rin po sila after the treatment sa hospital. Pero mga process, so parang nabunggo yung sa pagtakbo, nabunggo yung nila, parang gano'n. Aabot naman sa 58 paralan ang nagtamo ng pisalang napuruhan ang Bulog National High School sa bayan ng Lagayan. Ang most affected, Pulot National High School. Yung eskwelahan. 6 na bahay naman ang nasira ng lindol habang mahigit sa 4 na po ang bahagyang napinsala. Sinabi pa ni Bernos na dahil sa pagtatabuli ng malakas na lindol sa kanilang lugar ay maraming residente ang nananatili sa mga tent. Actually, kung Abra gano'n, since meron na kami experience ng July, parang mas until after that time na sasabihin sa amin ng students na you are safe to go back to your house. Ang dinig po ni Abra Vice Governor Joy Bernos. Super DGWB! Pantay! Hindi po na magagamit ang kalahati po ng Iglesia Filipina Independiente Church sa La Paz, Abra matapos ang pinsala ay kay Father Christian Edward Padua, unang paroko ng naturang simbahan. Nakita po ng malaking bitak ang loob po ng simbahan. Kung po dito bumagsak din yung bahagi po ng kampalaryo. Ay kay Father Padua,
Una nang nagtamo ng pinsala ang simbahan dulot po ng lindol. Noong nakalipas na Hulyo, ngunit mas nagkaroon po ng pitak ang simbahan dahil sa panibagong lindol. Sinabi naman ni Father Padua, isa sa ilalim po sa restoration, ang simbahan ay tinuturing na cultural property ng National Commission for Culture and the Arts o NCCA. Definitely po, i-release po naman po. Kung ibahan po na po, ito yung important cultural property po ng NCCA. National Commission for Culture and the Arts. Christian po yan. Christian Edward Padua, pura parobo ng Iglesia Filipina Independiente Church, labas dyan sa Abra. Super ECWB, Pantay, Lindol. Tinatanong pa rin ang bangungot ng mga taga-Abra matapos maranasan ng magnitude 6.4 na lindol noong isang gabi. Matatandaan noon lamang nakalipas na Hulyo, nagpupunang sulat ang residenteng si J. Paul Bodona. Natalisod ako tapos na ano yung pa ako yung sa Kulambo sa mga biktima tapos nagano na ako sa mga bintana. Saan ka? Takot na rin. Nang makikita. Ang tinig na nasugatang residente sa Abra na si J. Paul Bodona at dahil nakakamba mga residente na bumigay ang kanilang bahay, mas pinipili nilang mamalagi sa labas dahil sa takot na muling tumama ang malakas na lindol o aftershock. Dati kasi yung impact dito malakas yung lindol eh. Kaya lahat ng tao may silabasan, matulog na lang sa labas. Ang tinig po ni Nagayan Abra Mayor Edward Crisonogo. Samantala, Super ECWB, Pantay, Lindol. Yung mga taga-Abra ay matinding trauma po ang klabo tulad ng lindol. O detalye hatid ni Ivy Hernando, GMA Regional TV 1, North Central Luzon. Ivy! Merong sugat sa Pansaan tinamulang 8 taong gulang na bata mula sa Choquiwas, Barangay Pulot, Lagayan, Abra, matapos mapagsakan ng halubla. Mahigit siyang natutulog nang tumama ang magnitude 6.4 na lindol. Sa takot dahil nawalan pa ng kuryente, kaya hindi agad nakita ng magulang ang sinakit ng anak. Sugat sa paa rin ng isang residente ang tinamot dulot ng brownout at panic. Tumakbo raw siya ngunit aksidenteng sumabit ang paa sa kulambo, kaya diretsong nahulog sa bintana. Ang bayan ng Lagayan ang sentro ng lindol. Nasa 7 na ang naitalang sugatan sa lugar dulot ng epekto ng lindol. Hindi naman bababa sa 10 ang sugatan sa buong Abra ayon sa PDRRMO. Nasa 6 ang totally damaged houses, habang 21 ang partially damaged. Nagpulong na ang provincial government. Dumating din si DSWD Secretary Erwin Tulfo sa probinsya. Meron na una ng binisita ni DSWD Secretary Erwin Tulfo ang Ilocos Norte na naapektuhan din ng lindol bago nagtungo dito sa Abra kung saan dinilihan ang situational report. Anya nakahanda naman ang relief funds at patuloy pa ang pagdating ng ibang food at items sa pinaka-most worth lalo sa ang residente ang mas pinipulong sa labas ng kanilang mga tahanan. Binigyan din ng financial assistance sa mga nasugatan. Alright, sige, babalikan na natin yung kanyang balita. Ay, hello guys. Action ko na guys ha.